Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Turkong. Taong 1971, Larena, Siquijor. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa kasagsagan ng pag-aani ng mga palay, itong sila Turkong. Naninilbihan sila sa may-ari ng lupa tuwing anihan at taniman upang hindi sila mapaalis sa kanilang tinitirhan. Ibang-iba ang pamamaraan ng hatian noon sa kanilang pamilya kung ikukumpara sa ibang mag-aani. Gawa ng paulit-ulit na ipinipilit sa kanila ng may-ari ng lupa na wala silang karapatang magreklamo lalo pat nakatira sila sa isa sa mga pag-aari nito. Mahirap man yon para sa pamilya ni Turkong, wala siyang magagawa kundi ang sumunod. Isang araw, habang nag-aani sila ng palay kasama ang kanyang mga magulang, lumapit sa kanila ang may-ari ng palayan upang magbigay abiso ukol sa kanilang trabaho. Turkong, ang sabi ng asawa ko, konti lang ang naani niyong palay kahapon. Pwede bang malaman kung bakit yun nangyari? Alam mo naman kayo lang dito ang inaasahan ko eh. Tapos ganyan pa ang ginagawa ninyo. Ilang beses na nga lang ang anihan sa isang taon. Tinatamad pa kayo. Wika ng may-ari ng lupa. Pagkarinig niya sa sinabi nito, agad naman siyang tumungo sa silid ng palay upang makapagpaliwanag sa may-ari. Pasensya na ho kayo. May sakit kasi ang tatay ko eh. Kung wala lang talaga siyang sakit, baka nakumpleto namin yun kahapon. Hayaan niyo ho, babawi kami sa mga susunod na araw. Sagot naman niya rito. Aba, wala nang susunod. Kung ako sa inyo, bawiin nyo na ngayon. Maghihintay ako hanggang hapon. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang bumalik sa lugar na kanyang pinag-aanihan. Alam ni Turkong na wala na silang pagpipilian kundi sundin ang nais ng may-ari. Minsan na din nilang natikman ang galit nito noong nagdaang anihan. Upang hindi sila mapahiya, ginawa ni Turkong ang lahat, masunod lamang ang nasabing kota ng sako ng palay. Halos hindi na niya noon nagawa pang magpahinga para lamang magtrabaho ng buong araw. Wala namang nagawa noon ang kanyang mga kapatid at ina, gawa ng sa kanilang lahat, siya lamang ang eksperyensado pagdating sa pag-aani ng palay. Sa pagsapit ng hapon, ni kalahati ng nasabing kota hindi pa rin naabot ni Turkong. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, harapin ang galit sa kanila ng may-ari. Di pa man siya nakakalapit sa bahay nito, kitang-kita na niya ang nakakunot nitong noo habang nakatitig sa sinasakyan niyang kalabaw. Paano ba yan? Hindi mo natupad ang usapan. Sa pagkakataong ito, Turkong, hindi ka na mapapatawad ng asawa ko. Maghanap-hanap na kayo ng lilipatan. Bibigyan ko kayo ng 3 buwan para makaalis sa inyong lugar na pinagtitirhan. Galit na wika nito sa kanya. Pagkarinig niya sa sinabi ng lalaki, bigla naman siyang naantala sa kadahilanang hindi niya inaasahan na sasabihin ito ng may-ari sa kanya. Akala niya, mababang parusa lamang ang matatanggap nila, subalit hindi pala. Ilang minuto pa ang lumipas, pinaalis na siya sa harapan nito, gawa ng naiirita itong tumititig sa kanyang pagmumuka. Sa pag-uwi ni Turkong sa kanilang tahanan, bitbit niya noon ng 5 kilong palay na siyang katas ng kanyang trabaho sa loob ng isang araw. Upang hindi agad mamroblema ang kanyang mga magulang, nagpasya siyang ilahad na lamang ang masamang balita sa pagsapit ng hapunan. Kinagabihan, habang nagsasalo-salo ang kanilang pamilya, panay naman ang pag-uusap ng mga ito na para bang walang problema.
Natigil lamang ang kulitan ng kanyang mga kapatid noon nang bigla na siyang magsalita ng seryoso ukol sa nangyari sa palayan. Direkta niyang inilahad sa kanyang ama ang mga nangyari upang madali niyang malaman kung ano ang magiging reaksyon nito. Tay, pinapaalis na ho tayo dito ng may-ari ng lupa. 3 buwan ho ang palugit. Ano ho ang gagawin natin? Seryosong tanong ni Turkong. Ano? Pinapaalis? Aba, bakit naman? Wala naman tayong ginagawa rito ah. Gulat na sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad dito ang naging rason ng may-ari. Wala naman silang magagawa kundi sumunod, lalo pat nakikitira lamang sila. Matapos mapag-alaman ng kanyang pamilya ang tungkol sa masamang balita, tila ba kaya ng hiwain ng kutsilyo ang katahimikan sa kanilang kusina. Inabot din noon ng ilang minuto ang kanilang pagtitinginan sa bawat isa hanggang sa dumating ang puntong nagpasya na ang kanyang ama. Ayon dito, hanggat hindi pa naman dumarating ang nasabing panahon, pipilitin niyang magmakaawa sa mga ito. Masyadong mahalaga kasi sa kanila ang bahay na yon, lalo pat doon ipinanganak sila Turkong, maging ang mga kapatid nito. Dagdag pa ng kanyang ama, gagawin nito ang lahat mabigyan lamang sila ng pagkakataon na manatili sa lugar. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Alam ni Turkong kung gaano kahirap ang kanilang buhay, kaya na may wala sa kanilang mga isipan ang magkaroon ng mataas na paninindigan. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, natulog ang pamilya nilang hindi nagsisikibuan sa bawat isa. Lahat sila ay nag-iisip ng malalim ukol sa magiging hinaharap ng kanilang pamilya. Maging ang mga kapatid noon ni Turkong na nasa edad 5 taon pa lamang ay napapaisip na rin sa kadahilan ng ganoong pag-uugali ang ipinamulat dito ng kanilang mga magulang. Kinaumagahan, maaga pang tumungo ang ama ni Turkong sa bahay ng may-ari. Siya naman noon, nagpaiwan lang sa kanilang bahay upang merong mag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Sa pagtungtong ng 12:00 ng tanghali, halos hindi naman niya maiwasang magtaka gawa ng hindi pa nakakauwi ang kanilang padre de pamilya. Susubukan niya sana yung sundin pero hindi siya pinayagan ng kanyang ina. Inabot din yon ng 5:00 ng hapon bago ito tuluyang nakabalik sa kanila. Habang naglalakad ang kanilang ama di kalayuan sa kanilang tahanan, kitang-kita ni Turkong ang katawan nito na labis ang iniindang pagod. May mga galos din yun sa katawan na para bang nagpasanyo ng mga mabibigat na bagay. Pagdating nito sa kanyang harapan, agad naman niya yung inalalayan papasok ng kanilang bahay. Ilang ulit niya din yung tinanong, pero tanging pag-ungol na lamang ang nagagawang maisagot ng kanyang ama. Tay, magtapat nga kayo. Anong ginawa nila sa'yo? Sobra naman ata yan. Wika ni Turkong pagpasok nila sa loob ng bahay. Huwag mo kong alalahanin, anak. Ang importante manatili sa bahay na ito. Hanggat hindi ko hinihingi ang iyong tulong, huwag kang tumulong. Bukas babalik ulit ako doon para maipagpatuloy ang aking trabaho. Dito lang kayo. Ako na ang bahala. Sagot naman ito sa kanya. Dahil sa sinabi ng kanilang padre de pamilya, wala naman siyang nagawa kundi ang mapaiyak na lamang habang patuloy na nag-iisip ng paraan. Sa estado kasi noon ng kanyang ama, masyadong mahina na ang pangangatawan nito para gumawa pa ng mga mabibigat na gawain. Ayaw din naman itong makipagpalitan sa kanya,
na para bang ito talaga ang nakatalaga sa gawaing pinapagawa ng may-ari. Kinaumagahan, nagpatuloy pa rin sa pagbisita ang kanyang ama sa pamilyang yon sa kabila ng karamdaman nitong iniinda. Awang-awa man sila dito, wala silang magagawa kundi ang pagbigyan ng nais ng may-ari ng lupa. Halos, inabot din yon ng 1 linggo hanggang sa hindi na makayanan ng kanilang ama ang pinapagawa dito. Nagulat na lamang noon sila Turkong nang paggising nila isang umaga, natuklasan nilang isang malamig na bangkay na ang kanilang ama. Pinilit pa nila itong gisingin pero wala na talaga silang nagawa. Dahil sa pagkamatay nito, naibaling ni Turkong ang kanyang galit sa may-ari ng lupa. Pinuntahan niya yon para kausapin pero hindi siya pinaunlakan ng mga tauhan nito. Kung ano-ano na dinoon ang kanyang naiisip na bagay, makaganti lamang sa pamilyang pumatay sa kanyang ama. Habang nasa kasagsagan ng lamay, marami ang dumalo para magbigay ng kani-kanilang pagdadalamhati sa pagkawala ng ama ni Turkong. Ang iilan sa mga ito ay nagbigay ng donasyon upang magkaroon yon ng maayos na libing kahit papaano. Labis-labis naman siyang nagpapasalamat sa mga ito, gawa ng kahit bibihira lang silang magkita-kita, nagawa pa rin sila nitong matulungan sa oras ng kagipitan. Sa pagsapit ng 8 araw, merong dumating sa kanilang bahay na hindi pangkaraniwang bisita. Nagpakilala yon bilang isa sa mga kadugo nila, kaya na may wala silang magagawa kundi ito ay tanggapin at patuloyin sa loob ng kanilang tahanan. Manoy, kaano-ano niyo ho ang aking ama? Bungad na wika ni Turkong pagpasok ng 4 nilang panauhin. Pinsan kami ng iyong ama. Yung ama ng tatay mo, kapatid ng tatay namin. Pinapunta kami dito ng lolo mo noong nakaraang linggo, pero dahil sa trabaho, ngayon lang kami nakapunta. Sagot naman ng isang lalaking nasa edad 50. Nang marinig ni Turkong ang sinabi nito, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilan ng wala silang pinagsabihan ukol sa mga nangyari. Pagsilay ng panauhin sa kanyang seryosong pagmumuka, agad naman yung nagtanong sa kung ano ang eksaktong ikinamatay nito. Matapos mapag-alaman ni Turkong ang sinabi ng kanyang tiyuhin, mangyak-ngyak naman siyang inilahad dito ang totoong nangyari bago namatay ang kanyang ama. Lahat ng kanyang mga isinalaysay ay purong pagsisisi sa may-ari ng lupa na siya namang labis na ikinagalit ng mga pinsan nito. Ayon sa kanyang mga tiyuhin, hindi yon makakapayag na hindi mabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanilang kadugo. Patuloy itong nagtanong kay Turkong sa kung saan ang bahay ng pamilyang yon at kung sino-sino ang miyembro ng mga ito. Mariinding inalam ng kanyang mga tiyuhin ang bilang ng mga tauhan nito, umaga man o gabi. Sa pagsapit ng 9 na lamay ng kanyang ama, inabisuhan siya ng kanyang mga tiyuhin na huwag munang ilibing ang bangkay. Sinunod naman yon nila Turkong sa paniniwalang meron yung gagawing ritual para sa bangkay ng yumao nilang ama. Akala niya ganon ang gagawin ng kanyang mga tiyuhin pero nagkamali siya. Kinagabihan ng 9 na araw, nagpaalam yun sa kanila na merong pupuntahang lugar. Iniutos din ng mga ito kay Turkong na buksan ang kabaong ng kanyang ama hanggang mag-umaga. Huwag din nilang isasarado ang entradang pinto ng kanilang bahay para makadaan ang mga ito papasok. Dala ng kanyang kuryosidad, ninais niya pang tanungin ang mga ito sa kung ano ang kanilang gagawin, pero ni katiting na detalye, wala yung ibinahagi sa kanila. Ayon sa kanyang mga tiyuhin, magtiwala lamang siya
sapagkat ginagawa nila ito para sa katarungang hinihingi ng kanilang pamilya. Dahil sa mga bagay na inilahad nito sa kanila, wala silang nagawa kundi ang sumunod. Dahil sa nakabukas noon ang pinto ng kanilang bahay, magdamag din siya doong nagbantay. Hinintay niyang makabalik ang kanyang mga tiyuhin pero ni anino ng mga ito, hindi niya nagawang masilayan. Sa pagsapit ng bukang liwayway, nagpasya si Torkong na tumungo sa kanilang kusina para magtimpla lamang ng kape. Inabot din siya noon ng ilang minuto sa lugar bago siya tuluyang nakabalik sa sala kung saan naroon ang bangkay ng kanyang ama. Pagsilay niya sa pinaglalagakan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang batang babae na anak ng may-ari ng lupa na nasa loob na rin ng kabaong. Halos agad namang binalot ng takot noon si Torkong sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, ilang minuto lang siyang nalingat sa pagbabantay. Ang labis pa niya noong ipinagtaka ay kung bakit wala siyang narinig na ingay sa kabila ng gawa sa kawayan ang sahig ng kanilang bahay. Nang akmang kakaripas na siya noon ng takbo patungo sa kanyang ina, agad naman siyang hinawakan ng kanyang tiyuhin habang nagsasabi ng, "Kumalma ka, Noy. Huwag kang magpadala sa takot. Ano man ang nakikita mo, nasisiguro kong namamalikmata ka lang. Tingnan mo ulit. Ano ba ang nakikita mo?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong sinamahan patungo sa bangkay ng kanyang ama. Pagsilay niya doon, tuluyan ang nawala ang batang kanyang nakita. Sa pagsapit ng sumunod na gabi, ganun pa rin ang nangyari. Umalis ang mga ito at iniutos na panatilihing bukas ang entradang pinto ng kanilang bahay. Medyo nagdududa na noon ang pamilya ni Torkong pero patuloy pa rin nila yung pinaniniwalaan. Kagaya noong nakaraang gabi, siya pa rin ang nagbantay upang masigurong hindi siya pinaglalaruan ng kanyang paningin. Iniwasan niya din noong magtimpla ng kape upang masigurong masisipat niya ang lahat ng mangyayari hanggang umaga. Sa pagpatak ng bukang liwayway, bigla namang napabagsak si Torkong mula sa kanyang kinauupuan nang masipat niya ang kanyang mga tiyuhin na animoy dumaan sa kanyang harapan. Wala itong mga katawan, bagkus ay parang sumabay lamang yon sa hangin. Pagsilay niyang sumarado ang kabaong, agad naman niya yung pinuntahan at doon niya nasilayan ang mag-asawang may-ari ng lupa na katabi na ng kanyang ama. Bagaman labis-labis na ang takot na kanyang nadarama, pinilit niya pa ring pagmasdan ng mga ito upang maging saksi sa mga nangyayari. Maya-maya pa, nabaling ang kanyang atensyon sa isa sa kanyang mga tiyuhin nang marinig niya yung magwika ng, "Tapos na ang misyon namin, Torkong. Bukas na bukas, malaya ka nang ilibing ang iyong ama. Muli-muli, kami ay nakikiramay sa kanyang pagkawala." Matapos nitong makapagsalita, hindi na din niyo nagtagal sa kanilang bahay. Kinaumagahan, inilahad na lamang niya sa kanyang ina ang mga nangyari. Ipinagtapat niya rin dito na umalis na ang kanyang mga tiyuhin upang hindi na yon maghanap. Nang malaman nitong maaari ng ilibing ang kanyang asawa, agad naman niyang pinahukay si Torkong sa likod ng bahay nila. Doon nila yon napagpasyahang ilibing para naman kahit papaano, madali lang nila yung mabisita. Makalipas ang 1 linggo matapos ang libing, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang naglalakad ang pamilya ng may-ari ng lupa. Gulat na gulat noon si Torkong sa kadahilanang ang buong akala niya patay na ang mga ito. Dahil sa hindi pagkakaunawaang namagitan sa kanila,
Ninais niyang wag na lamang pansinin ng pamilyang yon. Mas pinili niyang magsumikap para mabili ang kapirasong lupa ng kanilang bahay kesa pilit na magmakaawa sa mga ito. Subalit, makalipas lamang noon ng 2 pang linggo, nabalitaan na lamang ni Torkong na nagkaroon na ng matinding sakit ang pamilya ng may-ari ng lupa na nagpaalis sa kanila. Nalaman niya yon sa mga trabahador nito, gawa ng sinadya siya nito sa kanilang bahay. Ayon sa mga taong pumunta sa kanila, pinapapunta siya ng may-ari sa bahay nito, gawa ng meron yung sasabihin sa kanya. Hindi naman ito nagawang ipagsawalang bahala ni Torkong sa kadahilan ng inaasahan niyang meron itong kinalaman sa pagpapaalis sa kanila. Sa pagdating niya sa bahay ng may-ari ng lupa, bumungad sa kanya ang mga itong nakaratay sa iisang higaan. Pagramdam ng lalaki na malapit na siya, agad naman itong iniabot ang kamay nito sa kanya habang nagsasabi ng, Noy, sa inyo na ang kapirasong lupa na pinagtitirikan ng bahay ninyo. Pasensya ka na, pinahirapan ko ang tatay mo. Ako ang naging rason kung bakit siya namatay. Hindi namin tatalikuran yon sapagkat yon ang totoo. Makikitid ang utak namin. Nanlalamang kami sa kapwa. Wala kaming pagkakaiba sa mga mabababang hayop na gumagala. Labis-labis ang aming pagsisisi na hanggang sa kamatayan ito ay aming dadalhin. Matapos itong marinig ni Torkong, bigla naman siyang nagtaka sa kadahilan ng habang nagsasalita ang lalaking yon, nakatitig yon sa bubong ng kanilang bahay na para bang hindi nito hawak ang sarili nitong wisyo. Matapos nitong makapagsalita, bigla na lamang yung huminga ng malalim at kasabay nito ang pagkawala nito ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, muli niyang narinig ang paghingi ng tawad ng asawa nito na siya namang labis niyang ikinagulat. Kagaya ng lalaking namatay sa harapan niya, namatay din ang asawa nito matapos nitong mailahad ang kanyang pagsisisi sa mga bagay na kanilang nagawa. Animoy hinihintay lang nito ang pagdating ni Torkong bago yun bawian ng buhay. Dahil sa nangyari, agad naman siyang pinalayo sa lugar upang mabigyan ng pagkakataon ang mga mahal nito sa buhay na iyakan ng mga namatay. Nang wala na doong gagawin si Torkong, lutang naman siyang naglakad pabalik sa kanilang tahanan. Nang masipat niya ang kanyang ina, agad naman siya ditong lumapit habang patuloy na nanginginig ang kanyang buong katawan dahil sa takot. Sa puntong yon, doon na dahan-dahang kinutuban si Torkong na maaaring ang mga panauhing nagpakilala sa kanya bilang mga tiyuhin ang may gawa ng bagay na yon. Mahirap man itong paniwalaan pero yon ang sinasabi ng kanyang kutob. Ang labis lang noong naging palaisipan sa kanila ay kung papaano yon nagawa ng kanyang mga tiyuhin sa loob lamang ng napakadaling panahon. Labis-labis din silang nagtataka kung papaano napasok ng mga ito ang bahay ng may-ari ng lupa sa kabila ng napakarami nitong mga trabahador na nagbabantay sa kanila. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang lamay sa lugar na yon. Bagaman may hinanakit sila sa pamilya, nagpasya pa rin silang makilamay sa kadahilan ng kahit papaano, meron din yung naitulong sa kanila. Ilang araw pa lamang ang makalipas magmula noong unang lamay, merong kagimbal-gimbal na sikreto ang inilahad ng albularyong dumalo sa bahay ng mga nasawi. Ayon dito, biktima ng mga aswangang pamilyang yon kung kaya't sabay-sabay yung namatay. Upang mapatunayan ang kanyang sinabi, idinaan niya ang bangkay nito sa bintana at siya namang ikinagulat ng karamihan ang naging resulta. Pagbagsak ng katawan ng mga ito sa lupa, tumambad sa kanila ang 3 katawan ng saging
na parabang bigla na lamang lumitaw sa kung saan. Dahil sa pangyayaring yon, doon nila napatotohanan ang tungkol sa pag-atake ng mga aswang. Labis-labis din noong naniniwala ang albularyo na kung sino man ang may gawa sa bagay na yon, maaaring hindi ito isang ordinaryong aswang. Sa buong buhay kasi ng albularyong yon, ni minsan hindi pa siya nakatagpo ng isang aswang na kayang gumaya sa kakayahan ng mga balbal. Dahil sa naging katawanan ng saging ang bangkay ng mga biktima, kung kaya't nagpasya ang mga kadugo nito na agad din naman yung ilibing. Hindi na sila nag-alangan pang gawin ito upang hindi na yon magdulot ng labis na takot sa kanilang baryo. Magmula noong nangyari ang insidente, tripleng pag-iingat na ang ginawa nila Turkong. Wala din silang pinagsabihan ukol sa kanyang mga nasaksihan nang sa gayoy hindi na lumala pa ang sitwasyon. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, maging maingat sa lahat ng salitang lumalabas sa kanyang bibig. Matapos ang ganoong pangyayari, ni anino ng kanyang mga tiyuhin, hindi na nila nasilayan. Hinayaan lang naman ito nila Turkong, gawa ng kahit papaano'y masaya na silang naninirahan sa lugar na yon. Subalit, lingid sa kaalaman ng karamihan, na walang gabing dumaraan na hindi dinadalaw ng nakakakilabot na panaginip si Turkong dahil sa kanyang mga nasilayang itinatagong lihim ng kanyang 4 na tiyuhin. Okay, opinyon ko sa kwento. Doon muna tayo sa lesson. Napakasimple lang. Huwag mong pilitin yung tao kapag hindi kaya, lalo na kapag trabahador mo. Kunyari, ikaw, may-ari ka ng kumpanya. Yung trabahador mo nagpaalam na hindi kaya nung araw na yon. Dapat, pag absent, ano mo na lang, intindihin mo siya. Hayaan mo na, huwag mo na siyang pumasok. Kasi kung di naman dahil sa isang trabahador mo na yon, hindi ka kikita ng sobrang laki o hindi kikita yung kumpanyang pinapagana mo hanggat walang manpower. Yung manpower, yun yung mga trabahador mo. Kaya para dyan sa may mga negosyo, mga bossing, mga amo, kapag merong iniinday yung tauhan ninyo, intindihin ninyo. Ano ba naman yung 1 o 2 araw na mawawala yung tauhan ninyo? Sobrang makakaapekto ba yun sa negosyo ninyo? Hindi, di ba? Pagpalagay na natin na pinapasok ninyo. Tapos ito nga, tulad na nangyari sa kwento natin, namatay. Ano mangyayari? Dodoble pa yung gastos ninyo. Ang masakit pa nito, karma. Yung nangyari sa kwento natin, kinarma yung pamilya. Inubos ng pamilya ng mga aswang. Di ba? Kaya, ewan ko kung kanino akong side dito. Kila Turkong ba na gusto lang gumante o sa pamilya ng mga naging biktima ng aswang na gusto lang namang kumita yung negosyo nila. Kaso yun nga lang, pinipilit nila yung mga trabahador nilang magtrabaho kahit hindi naman kaya. Yun yung pinakamasakit doon. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.